Lagi. Yun mga Bisdak, so happy weekend. Another weekend vlog naman tayo ngayon. So napaka-busy namin ngayon mga Bisdak. Taekwondo, swimming lesson, and then pag meron pang time pupunta kami sa IKEA or IKEA. Bibili kami ng office table. IKEA, you said? IKEA. I don't know how to pronounce. How to pronounce it? IKEA, IKEA. Iya, marunong kang Singaporean. IKEA. So bibili kami ng bagong table, office table namin kasi itong table ni Ami maliit, hindi kasya yung yung bagong monitor ni Ami dito. Kung nakita niyo isa lang yung nilagay namin. So bibili kami ng mas mahaba tapos ako yung gagamit nito. What do you say? Oh, we can go to the mall because we have the last water. We have no more water. No, the last one. Okay, we'll go to the mall after the swimming lesson. Look, come. Alright. The last one. You have no more water. The last one. Yeah, you only have one water. Okay, The last one. we're gonna buy a new one. It's a windy day. Medyo hindi maganda yung panahon ngayon, Ma'am Zach. Actually, medyo malamig. And then dito, alam nyo ba, Ma'am Zach, dito sa Australia, sa New South Wales in particular, sobrang ganda dito kasi merong voucher yung ibibigay yung government. Ibig sabihin, halimbawa, lately yung natanggap namin yung active kid swimming lap ba yun? Basta binigyan kami ng $100 voucher para pwede namin siyang ibili ng kahit anong gamit para sa swimming lesson ni Jen. So libre yun tapos merong active voucher parang $100 na pwede mong i-enroll yung anak mo sa any kind of sports activity. Coffee. Alright. Let's go. So nagdala na kami ng sariling coffee namin mga Bisdak kasi sobrang mahal ng coffee dun malapit sa taekwondo kaya naisipan namin magdala para hindi na kami gagastos. Humot na gini siyang pulburon. Hazelnut. So andito ako sa parking area mga Bisdak dito sa taekwondo ni Gian. Dito muna ako tatambay kasi hindi pwedeng pumasok dun sa taekwondo school ni Gian dahil limited yung mga tao pwedeng pumasok dahil nga sa restriction. So nasabi ko kanina mga kabisdak na isa sa gusto namin dito sa government ng Australia is nagbibigay sila ng free voucher para pwede mo gamitin sa anak mo para i-enroll mo sila sa mga extracurricular activities. So ipakita ko lang mga Bisdak. So bali, meron silang mobile app mga Bisdak yung tawag is actually ito tawag dito, teka lang. So yung tawag is Service NSW. So ito, gagawa ka lang ng account. Dito meron din kayo yung driver's license mo, mako-connect din dito. And then ito merong option for voucher. So pag i-click ko to, ito yung mga voucher namin mga kabisdak na hindi pa nagamit. So ito, meron kaming pwede kaming pumasok sa museum, meron kaming $25, meron pwede kaming kumain sa Dine NSW, $25. Ayun, and dito pwede kami mag-apply nito. Hindi pa kami nakapag-apply itong first lap para sa swimming lesson ni Gian. Ano to siya? $100 itong first lap. Kaya napakaganda talaga ng government support din dito sa Australia. Tinawagan ako ni Ami mga Bisdak na pumunta daw ako dun kasi nainis siya sa akin kasi nagpaparelax na daw ako sa loob ng sasakyan tapos siya andun sa loob sa labas na ang building. Nagpaparelax ako dito. Yan si Ami mga Bisdak. Pag-agi naman nila diyan, coffee shop, ay nagpunti na coffee. Asa sila si Kuan? Doon na. Langita lang siguro sila coffee shop. Sila doon na asa. Uban sila ni Jane. So andito kami sa Guildford mga Bisdak. Ito ang lugar na Ano ba yung mga inari dito? tindahan na. Ano rin natin? Salsa tayo. Pasok tayo. Pasok tayo. Yung mga hat. Mga $1 shop ba no? Christmas lights. Ano? Bilin. Mahal lang kaayo. Sige bitaw ko pangita og bilin. $48. Adi na kanina. $88 Mahal lang na. kaayo. Pero nindot nga ba na bilin. Pininda siya pang regalo sa bib no? Dugay pa man to ang order. Dito kanina baso bib dako kaya ba? Sakto kayo, ha? Pang beer. Yun. Nahan. Tingin-tingin muna tayo ng mga binibenta dito, mga kabisdak. Mga mugs. Nang sigo
pang itagingan. Ito, bidet. Para sa puwet. Anong butangan sa sponge ba? Ah. No? Ay, baso yung tubig. Pero bati man to nga tabon dito, oh. Papasok yung ano dyan. Ano pa yung mga binibenta dito, mga kabisdak? $1 store shopping. Alright. Ha? Babe, ito $1. Shhh. Ano yung dat na? Sa Pero plants. wala lang siya ikuan. Dapat ka itong... Pang lechon. Oo. Ano? Lechon. Ay, oo. Kapatungan ba? Patungan. Kaya katong ato kay kuan man to? Oh, bili ka na ito, babe. Isa to sa maganda dito sa area na natin, babe, no? Maraming mga tindahan ba na mga sari-sari na tindahan. Kasi pag doon ka tumira mga kabisdak sa mga suburb na mamahalin, yung lugar ng mga mayayaman, hindi ka makakita ng mga tindahan ng ganito. Ha? What? So nakasapart pa siya. Mahal lang. Alright, so grabe mga Zek. So tapos na yung taekwondo ni Gian. So second stop tayo, swimming lesson. Pero uwi muna kami sa bahay. Billion and 2,000 like bigger on the bus and he never talked. When he the end and he never talked. Remember when Raven here? What was that? Come on, where's Mama Gian? Where's Mama? Mama is pooping. Pooping. Alright mga kabisdak, so papunta na kami sa swimming lesson. At this time mga kabisdak, magsiswimming ako. Kaya itong suot ko pang swimming din. Plano ko kasi turuan si Gian na mag-swim din. After ng lesson niya, tuturuan ko din siya para mas mabilis yung progress ng... Para mas mabilis na siya matuto na mag-swimming. Kiss daddy. Aba mama. So andito na kami sa swimming pool, sa swimming class mga kabisdak. So magsuswimming ako ngayon, no, para makapag-exercise din ako, and then tuturuan ko nga to si Gian. So yeah, let's go guys, let's go. Wow. Okay, relax. Yeah, it's a relaxing day today. It's still Saturday. How about the next day? It will be a relaxing day or cool day? No, it's a relaxing day, Sunday. So you know, sobrang success yung success. Nag-swimming din ako, and then yun, parang ang laki na improvement ni Gian ngayon. Marunong na siyang lumubog sa tubig, and then mas tumagal yung Tagalog kanang ginhawa ba? Mas mataas na yung niya, mas longer na yung breath. Ano ba to? Mas matagal na siyang lumubog sa tubig. Yun basta. Yun, so yun, ngayon mga kabisdak, uwi muna kami ng bahay, and then daan tayo ng take away lang siguro. Take away, and then paparelax. Mga kabisdak, tuwang-tuwa si Ami kasi si Gian meron parang surprise galing sa school. Meron siyang award from the New South Wales, from the Prime Minister of New South Wales. Ano yan, babe? Reading challenge, no? One more time, baby. Okay, let's read, B. Wow, Premier's Reading Challenge 2021. One more time. Congratulations, Gian. Wow, so yun. Yay, good job. At alam nyo ba, mga Bisdak, na itong upuan na to is bigay lang to, you know? Yeah. Okay, let's read your congratulations for successfully completing the 2021 NSW Premier's Reading Challenge, Honorable Dominic Peril. Kaya di natin alam na. Ayun. Yan, good job. What else you got over there?
Whoa! Santa, give me like deeper, like the one I'm trying to write. Oh, okay. That's why Gian told me that, Daddy, may sana get something. I told Gian, let's wait for Mama. Mga bisdak, ulam namin ngayon is buwad. Anong Tagalog ng buwad? Dried fish. Tuyo. Tuyo mga bisdak, bili ni Ami. Ano to? Yummy. $4 no? Tapos ito, itlog maala to. Ito si Gian, tapos na kumain. And drinking milk. And ito, meron kaming PBB. One eternity later. So andito ako ngayon sa Maryland Station mga bisdak no, papunta ako sa office dun sa city. So ito yung first day na babalik ako sa office sa city this month. At ito lang yung one day or last day rin na pupunta ako sa office. So after this day, babalik ako sa office para dun magtrabaho is next year na. So yung reason ba't ako pupunta dun kasi ngayon yung ano namin, yung Christmas party. Hindi talaga siya Christmas party dahil nga meron pang restriction at kung ano-ano. Ano lang siya, parang get together lunch namin, tapos magbigayan ng gift. Kaya marami akong gift na dala para sa team namin to mga bisdak. Ano lang to, sobrang mura lang yung mga tag $10, $8 yung mga items na nabibili sa Kmart. So kahit mura, at least meron akong mabigay no. So yung ano yun, yung tote ba na meron akong nabigay. So yun, konti lang yung tao ngayon mga bisdak kasi Friday ngayon. So ano pala, bukas pupunta kami ng Nelson Bay. So I'm hoping to meet Kuya Robby no. Sana mag-meet kami ni Abrodero ako. Ulan pala ngayon. So pauwi na ako mga bisdak no. Hindi na ako nakapag-vlog kanina mga bisdak. Kasi kasi masama yung panahon. Umuulan. Kahit nung nasa train ako, hindi very gloomy na, hindi na masyado klaro yung yung sa video sa camera. So pasensya na pala mga bisdak kung very simple lang yung vlog natin ngayon. Kasi nga sobrang busy sa trabaho. At di bali mga kabisda, kasi alam nyo ba, ngayon ng Friday, pauwi na ako ng bahay ngayon. Meron ako regalo dito, bigay ng manager ko. Tika lang, sobrang ulan, kasang ulan. Yun. So ngayon is Friday, bukas walang work, di ba? Pupunta kami ng Nelson Bay. And i-message ko si Kuya Robby, yung si Abrodero ako, na mag-meet kami. Hindi ko pa siya na-message kasi hindi ako sure the other day kung tutuloy ba kami kasi masama yung panahon. Pero yun nga, napag-isipan namin ni Ami na tutuloy na lang, kaya bukas ko na siya i-message para mag-meet up kami. So yun, pauwi na ako ng bahay mga kabisdak. At maglalakad lang tayo dun papunta sa Town Hall. So yun, hinihingal ako. Tumatakbo kasi ako mga kabisdak dahil sa ulan no? At yun nga, binigyan ako ng Christmas gift ito ng boss ko.
Alam nyo kanina mga Bisdak, ano tong ulan na to? Hail? Hail ba yung nagiging ice yung ano? Nagiging ice yung tubig, yung ulan. So papunta tayo sa train station. So, samahan nyo lang ako maglakad mga kabisdak. Lakad tayo dito. Alright. Nakakapagod. Nagmamadali ako kasi gusto ko mabutan yung train na darating in the next 10 minutes. Ano pa kayo nung Arzaka? Maaga pa, alas 2 pa ng hapon actually. Nagpaalam lang ako sa manager ko na mag-out ako ng maaga. Kasi bukas magta-travel kami no. Right. Wait. Oops. Alright. Woo. Grabe ang ulan. Oh. You know. Oh. Alright, dito na tayo. Meron train. Shortcut to mga Bisdak, tunnel. Tunnel to papunta dun sa Town Hall Station. Oh, nakakahingal. Grabe. So excited ako mga Bisdak na pumunta kami sa Nelson Bay no, kasi gusto ko magpa-relax. Mamaya mag-overtime ako kasi marami pa akong kailangan tapusin sa trabaho bago mag-holiday. Yun. Kakapagod mga Bisdak. So nag-shortcut tayo mga Bisdak no. Tunnel tong dinadaanan natin papunta sa train station. Maganda din dito sa tunnel kasi maraming mga tindahan ba, small shops. So bali yung sa taas nito kalsada yan dyan. Alright, so siguro hanggang dito na lang mga kabisdak. At yung next na video nito is yun na, papunta na tayo sa Nelson Bay no. So yung next upload. So yung gagawin ko, yung mga videos ko sa Nelson Bay, very raw vlog yun, hindi ko na masyadong i-edit. At maka-upload ako ng marami tayong i-upload sa Nelson Bay. Pag hindi ako tamarin, i-try ko mag-upload every other day. Yun. Pero gagawa ko ng maraming videos. So dito tayo mga Bisdak kasi ano na to dito, train station na yun Town Hall. So bye mga Bisdak, see you sa next vlog, bye bye.